Ilan ba? Tatlo? Tatlo sa isa? Tatlo sa isa. Ilan ko lang? Papa. Yung sigaw kami. Kulang pa. Tatlo pa. Ay, basura yan. Hindi na ako. Bakla yun, hindi ako nang ganyan. Pwede ako, pag-ibig yun. Hindi na dito naman. Ha? Pag-ibig na ang ano yun. Wala ka na. Ito naman doon. Patosin na na. Bawal na nga ako magpairam. Dito lang kasi ito, bawal na nga ako magpairam. Ito pa, ito pa. Bawal na nga ako. Wala itong timbak. Ayun. Uy, ano yun? Ha? Nagaling. Sabi nga ng bata, buyaya. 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 Buhaya. Buhaya. No? Buyaya. Tay, dulu. Mahaba ito ba? Mahirap po ito. Hirap buhat. Oo.
Dito, lagyan natin dito. Konti lang makakain yan. Kasi hindi mo makakain yung ulo mo lang dito. Ito, ano? Ano, walang dadaanan mo, Son. Hindi na papatay, no? Pag nag-parking doon, walang dadaanan dyan. Nagalit nyo. Nagkita kami. Kaya mo sila lang magreklamo. Yung patay-patay, ang tikot. Pinalaman ni Papa. Ako? Ako, wala lang ang bilas yan. Ako para di ba sila? Ano yan, balian namin yung mainit sa tubig para matanggalin yung sino na. Para mawalaway. Yung parang nagdamdam na ba? Ibuhusin na nga para maano yung parang hindi ba kayo na 3 araw na nakabiyay yan eh. Tatlong araw nakabiyay. Yes. Ang naabangan ko lang sa bata din eh. Nagpapay. Masempla. Hindi ka tumatay. Ang bilis eh. Pero dito ko dito tayo. Oh, biyak. Iipin mo lang ako. Dito na lang po tama. Dito na lang. Ano ba ang tubig? Mawawala ng tubig. Mawawala ng tubig. Hindi, saan ka pupunta? Atin. Baon? Saan dito? Saan tayo mag-aabot, Son? Diyan na, dito. Pare tayo nga tulad tayo. Ano? Tingnan mo. Sulit eh. Ganun ko pupulito para doon ka, no? Wala tayo ko doon. Para magpapapon. Oh, biyak. Dito pa, tapos na dito. Tapos dito na doon. Magpapunti mo na. Dito, dapat dito. Oo, dyan mo na. Dito na dalawa. Kulang pa dito. Dito na to. Ah, sabi ka?
Last na kaya. Mabubutas ko kami ng simento. Last to. Ano pa daw?
Pabot ka muna yung dalawang tao yung ano. Yung tungkol ko. Yan, dalawa. Ako muna sa ako. Yan mo muna ako sa ako. Yan mo muna ako sa ako. Wait lang ah. Diba? Ito. Puno-puno yan, sandali yan lang. Puno-puno, diba? Kasi tao laba. Tao laba. Dormate. Meron ko lang, kaya yan. Malapit na rin ito. Okay ito. Lapit na rin ito mga sa. Hindi mo lang pinusot? Di pa ata. Ano ba sinahin nga?
Mag-alas 12 na, wala pa rin siraing. Tot, sakit na tot! Ah, sino to? Tagal talaga niya ito. Ano talaga niya ito? Gumagamit, Florence. Ang ina mo, tatanggalin ko to. Up. Parang nakahawak ng bola. Ha? Bola. Nakagadget. Nakagadget. Mga tatlo na nga lang nga yun. Oo, ganun eh, no? Yung pang doon, May na presyo, we. We.